Kumusta na po kayo? After 7 months of quarantine dulot ng pandemic, tuloy pa rin ang pag-aaral dito sa Arot Catolos YouTube channel. And today in Readings in Philippine History, after identifying sources kung sila ay primary or secondary, aalamin naman natin ngayon ang external criticism and internal criticism o sa wikang Tagalog, panlabas na kritisismo at ang panloob na kritisismo. In the field of historiography, ito ay ang mga proseso na pinagdadaanan ng mga primary sources of history o kahit na mga secondary sources na karaniwang nasusulat. Sa ibang pagkakataon, ginagamit din ang mga prosesong ito sa pagkilatis ng mga art pieces and artifacts. Ang pag-i-evaluate ng mga sources ayon sa prosesong ito ay binabatay sa standard, credibility, authenticity, at provenance. Ano ang credibility? Ito ay ang nagsasabing ang source ay kapanipaniwala, malinis at walang anumang bahid ng pagdududa. May integridad at may authority. Ang authenticity naman ay ang katangian ng pagiging tunay sa anyo at sa content nito o nilalaman. Sa wika natin ngayon, ito ba ay legit o totoo? Ay pagbibigay linaw kung saan nagmula ang isang source, kaninong mga kamay dumaan ito mula sa author or creator hanggang makarating sa kasalukuyang may hawak. Ang kritisismong pangkasaysayan o historical criticism ay maingat at sensitive na pag-aaral upang malaman kung katanggap-tanggap ang isang source. Sa ganitong pamamaraan ay makakaiwas tayong mapaniwala ng mga unverified, falsified, and untruthful sources at sa gayon ay makabuo tayo ng clear picture of a past event. So ano ang external criticism? It is the process of verifying the authenticity of the source. Was the source really saying the truth or is it fake? Ang external criticism ay ginagawa sa pamamagitan ng pagtingin kung ang isang historical data ay nagmula sa isang reliable at credible origin. It is done by looking at the physical form and appearance of the source. Tugma ba ito sa kapanahonang sinasaliksik at iba pang material na may kaugnayan sa bagay na pinag-aaralan? Ang ilang mukhang maliliit na detalye na dapat nasilipin ay ito. Kung ano ang uri ng papel, panulat na ginamit sa isang dokumento at pati na rin ang estilo ng pagsulat o handwriting ng isang taong sumulat nito. Ito ay magagawa sa tulong ng modern science. Like in case of a handwritten document, its authenticity may be established by somebody trained in paleography. Dumako naman tayo sa internal criticism o panloob na kritisismo. Sa bahaging ito ay binabasa ng historian ang text ng isang source. Ito ay isang mabigat na gawain na tanging ang isang bihasang historiador ang makakagawa. Internal criticism is conducted by establishing that the source can really prove what it represents. Therefore, this source could be relied upon on matters being subject to a historical research. Ginawa ba ang source sa kapanahon ng pinag-aaralan? Halimbawa, ang isang aklat na sinulat noong pangalawang digmaang pandaigdigan ay credible kung ito ay sinulat ng isang author na nabuhay sa panahon ng digmaan at higit sa lahat, tumutugma o nako-corroborate ba ang nilalaman nito ng iba pang teksto mula sa kapanahonang ito? Sources like these are read in relation to the subject of the study. Ilang mga tanong pa upang tumibay ang kredibilidad ng isang source. Ano ang source na ito? Paano ito nagawa? May ganito pa bang kauring source? Ano ang kalagayan ng author habang ginagawa niya ito at para kanino niya ito sinulat o ginawa? Ang mga historian ay mahigpit na pinag-aaralan ang text ng source upang malaman ang mga bagay-bagay tungkol sa creator nito. Muli,
May kaugnayan ba ito sa kasaysayang pinag-aaralan? Naglalaman ba ito ng mga bagay na may kaugnayan sa iba pang source upang makabuo ng kwento o larawan ng isang pangyayari? At lalo na, relevant ba ito o may kaugnayan sa isang tao, lunan o pangyayari na isinasailalim sa pag-aaral? Napakabigat na tungkulin ang pagsasagawa ng historical criticism, external man o internal. Ang personal bias o pagkiling ng historian sa mga social, political issues, ang kanyang sariling background, orientation, and education ay maaring makaapekto rin sa pagkilatis niya sa isang source. Kaya dapat papanatiliin ng historiador ang mga katangian ng isang tunay na historical researcher, keeping in mind intellectual honesty and ethics in research. By completing external and internal criticism on a source, the historian is closer to recreating an almost complete picture of the past. Until our next video, salamat po ng marami. Keep safe and healthy. Please continue watching, sharing, and subscribing to my YouTube channel, Arot Katolos.